Welcome to Ligao City. First day natin ngayon. We're going to have an interview with Mayor Benben for usapang iba ng Day 1. Tara! Attorney Joe. Ilan pumarap ma'am? Sino mas pogi? Si Mayor Benben? Si Mayor Ben? Oh my God, hindi ko alam. Hindi ko alam. Kung sino ang mas bata. Hindi, joke lang. Baka Sino mas gwapo sa kanila? Hindi. Naka, hindi ko masasagot yan. Hindi mo masasagot, Oo, kasi ma'am. parang akong boss. Parang akong mabait. Magkaiba man ang style nila. Parang akong mabait. Parang ako na gusto. Parang talagang gusto. So wala Sino talagang mas heartthrob ma'am? Mas heartthrob. Ha, hindi ko na masagot. Ganun din yun eh. Pareho lang. Parang wala naman kung mas babat, sinong mas heartthrob. So pareho na lang. Oo. Oo. Tay yan. Sa tay. Oo, recorded ko man din lahat. Oo, sir, ganun po. Hindi. Kilala natin si Mayor Benben bilang politiko. Ngayon, ang gusto ko lang malaman, sir, bilang isang pribadong tao, sino po ba si Benben de Guzman? Actually, sa tama yun, ang tanong mo, very timely kasi nakakasama ko si Mayor Benben sa isang gym sa pag-workout kasi nagpapayat din ako. No? At maintain ko yung aking health. No? So, napakasimple, talo. At hindi mo makikita ng hangin. Sabihin natin na gano'n pwede siya makipag-usap kahit kanino sa anumang level ng ating mga mamamayan, ng mga kasama natin. Nakakasama niya rin at nakakadabilo niya dun sa gym mismo. At ito yung karakter sa Progressives naman, si Benben. So, sa madaling salita, sir, si Mayor Benben ang isang tao na pwede mong lapitan kahit saan, kahit kailan. Yes. So, nabanggit din natin, sir, nag-gym pala kayo ni Mayor. Baka pwedeng sumali dyan. Medyo malaki din tayo, sir, eh. Hindi, kidding aside, sir. Nag-gym si Mayor Benben. Alam naman natin, medyo bata-bata pa yan. Hindi pa... Wala pa yata yan sa 50s, eh. Nasa baka early 40s pa lang si Mayor. Hindi ba nagkakaproblema sa chicks yan? Syempre, may gwapo si Mayor tapos nag-workout. Hindi ko naman nasusubaybayan kasi yun yung daily activity niya. No? Maliban doon sa nakakasama ko sa gym at dito sa opisina. Siguro hindi bilang isang leader din, sabihin natin dapat maging sensitibo tayo sa mga gano'n, no? na maging tignan natin mabuti kasi siyempre dapat tayo good example, papakita tayo ng mga isang leadership. No? Dapat hindi ka gumagawa ng kahit anong bagay na hindi maganda sa mata ng Diyos. Paano din si Mayor Benben bilang boss? Ano tayo, no? Sasabihin na natin, bilang boss siyempre ay mas nakikita niya yung action mismo. Gusto niya automatic na pagka mayroong kahilingan at mayroong mga queries yung ating mga kababayan, automatic dapat action ang kagad. Which is, yun pa rin yung butterfly ng ating ng city government, yung action oral mismo, na huwag na tayong patumpik-tumpik pa, huwag na nating daanan pa sa iba't ibang mga paraan. Dapat ito ay tugunan kagad, automatically, pagkakailangan ng mga tao, at ito yung gusto ng mangyari ng mga tao, dapat gampanan to. At responsibilidad at mandato rin ng ating mga opisyal ng gobyerno na tugunan yung pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan. Gaano ba kaporsigido si Mayor Benben pagdating sa loob ng gym? Ayun, minsan umaamin siya na talaga marami siyang kinain. Dahil kailangan niya i-burn. No, yung nagtuturo sa kanya is hindi rin siya binibaby. Kasi ayaw rin ni Mayor Benben na binibaby siya when it comes to workout. Kasi minsan, di ba, pagka tayo stuck na tayo, naiilang tayong pahirapan. Yes, Mayor yan eh. Pahirapan mo, di ba, makapagalit sa'yo. Pero sa kanya hindi yan. Wala sa kanya. Sir Benben, hindi pa ata siya politician. Sila ng mag-asawa talagang likas ang pagkamatuloy nila kasi meron silang personal na scholar. Personal scholarship program. Sila mag-asawa. Hindi pa siya politiko noon. Tapos,
Basta mabait si Sir Benben sa pagkakaalam ko hanggang ngayon. Nakikita ko sa kanya kung paano siya matulungin sa kapwa. So, mag-asawa na sila nung nakilala mo. Sports enthusiast si Ben. So, fit ang katawan. Sabihin natin, may itsura si Ben. Gwaping-gwaping din yan. May pagkagwapo. Ngayon, hindi ba nagkaroon ng mga hinahakol siya ng mga kababaihan dito? Sa pagkakarap ko, hindi naman po. Kasi loyal, sobrang loyal. Sobrang loyal si Sa Ben. kanya. Kahit na kindat-kindat lang, wala. Yun na po ang hindi natin alam. Hindi po naman natin lagi nakakasama sa pang-araw-araw na. Sabihin mo na, konti lang makakapanood. So, faithful husband. Yes. Mabait na tao. Mabait. Paano siya magalit? Pag magalit yun, sa amin, kung nagkamali kami, talagang pinagsasabihan kami, after that, mawawala na yung galit niya sa amin. Wala na yung galit. Wala yun. Saglit lang. Saglitan lang. Gusto kong, baka meron kayong alam na trivia na away from the usual. Ano ba ang mga kakaiba kay Ben de Guzman? Bilang staff po niya, actually nakilala ko si Sir Ben sa politika kasi dati po akong SK chairman. Nung time ko po, year 2007, lahat po ng programs ko sa barangay namin, very generous yan. Lahat, supportado sa barangay night, sa pag may baliga po ako, always meron po siyang binibigay, sobra po siya kung sumuporta. Pero bilang nung naging staff niya, nagkaroon po ako ng malaking problema. And then, isang sabi ko lang po sa kanya, personal po yun, isang sabi ko lang po sa kanya, okay, sige, walang problema. Parang agad-agad po, kahit personal. At saka isa pa na hindi nalalaman ng mga tao about kay Sir Ben is, once na nasa trabaho po yan, nagko-concentrate. Pero after po ng work, nakaka-jamming nyo po yan. Nakaka-jamming po namin siya. Labas, sige, inuman, sige, okay lang. Pero kinaumagahan, trabaho agad. Madaling lapitan. Opo, sobra po. Mautangan na mama. Likha po siyang matulungin sa kapwa. Kahit po sinong nakaka-encounter niyang tao or gusto pong lumapit sa kanya, he's very willing to help po. And wala po siyang hinihindi ang tao kahit po mayaman po yan or maliit mang tao. Yun po, hindi po siya namimili ng tutulungan. Tsaka sobrang gentleman po ni Sir Ben. May time pa nga po noon na may nag-complain dito na pasahero ng tricycle driver, parang binastos. Pagdating sa mga babae, sobrang kung pwede lang, nagpigil lang po siya, pero kung pwede lang na niya yung nambas, opo, gagawin niya, pero nagpigil siya. Pero pagdating sa mga ganyan, pag nagtambabastos sa mga babae, sobrang galit na galit po siya. Hindi natin pwedeng tawaging Zorro dahil yan banyaga yan Meron na tayong tagapagtanggol sa mga kababaihan dito sa Tugigaraw. Nanggaling mismo sa kanila, si Mayor Ben ayaw sa mga nananakit ng babae. Yes. Aside from that po, aside from very adventurous, si Sir Ben, akala siguro nila mayaman, sa mga masasarap lang na pagkain. Pero sa masasarap lang na restaurant siya kumakain. Pero hindi po. Maybe parang hindi na po to bago sa mga taga-Tugigaraw. Kasi nakikita po nila siya mismo. Mahilig yan kumain. Alam niyo po yung mas malawak pa po ata ito. Yung kumakain siya sa mga karinderya. Duro-duro. Yes po. Mas gusto niya kumain ng sardinas. Opo. Yun po, favorite Yun ang hindi alam ng karamihan. favorite na Ang ulam ulam niya is walang sardinas at sardinas. itlog. Hindi naman kuripot. Hindi po. Kung kami po kumakain kami ng Kuripot. Kaya nga po, hindi po. sobrang galante po niya sa pagkain. sardinas niya na naman. Kahit may catering po yan, magbabato siya ng sardinas para sa Sardinas ang gusto niya. itlog. Opo. Yun po At- ang favorite. Another trivia yun. Opo. Pag bisita nyo si Mayor Ben, sardinas ang Yes, iyandanin nyo. po. With itlog. Kakain. Trivia yan, with itlog. Yung Inca, no? Red, yung maanghang. Opo. It's either Basta po red sa po, dalawa. red na. Tapos O yan, hahaluan ng itlog. Hindi alam po ng tao alam ng yan. tao Hindi yan. alam ng tao yan. Hindi alam. Kasi ang alam nila, pag ikaw kasi, nabagsagan mayor ng isang town or vice mayor ka,
Ang alam ng tao, hindi Yes. ka bumababa sa level na yun. Oo. Yes po. Ang alam ng tao, kakain ka lang sa mga air-conditioned na restaurant, yung mga medyo mamahalin, mga 5-star ang dating. Oo. 5-star, pero 555 ang gusto niya. Hindi 5-star, Yes. 555 ang gusto niya. As a servant din po, mahilig din po siya sa mga exotic foods. Food. Yung mga native foods. Adobong Yung mga palaka. Palaka, abalin. Ganta. Opo, mahilig Alam ng po mga siya sa iba mga- lang po yan. So, ibig sabihin si Ben de Guzman ay isang certified ibanag. Yes. Ibanag talaga. Walang halong, although Chinese siya, pero Yes. ibanag na Walang ibanag. pagiging- Ibanag yung by sa heart. puso. Yes. po. Ibanag by heart si Ben. Ay, oh, super lolo din po siya. Super Super lolo. lolo na rin po ang tawag natin sa servant. Super lolo si... marami na ako nalalaman sa kanya. Number 1, pwede ko siyang utangan. Pangalawa, sardinas lang, okay na siya. Pangatlo, Jim, mahirap sabayan. Kaya mo yan, sir. Ganyan. Within or outside politics, they have people. Yes po. At saksi ko kami. Saksi kayo dyan. Sa personal ko na lang ang dami ng natulong ni Sir Benben sa akin. Bakante pa ba dito? Parang gusto, baka gusto niyo mag-apply na tayo dito. Madaling utangan. Oh. Pwede natin makipagpalit muna tayo ng kotse kay Mayo. Gusto ko naman kumain ng sardinas. Oo eh. Ay, sige ma'am, sabihin ko po. Meron na Sabay-sabayan niyo po siya mamaya. Ito po, hindi magaling sumayaw si Sir Benben. Pero pag pinasayaw mo yan, on the go siya. Kahit 1-2, 1-2 ang step niya, talagang sasayaw. Sasayaw siya. Itotodo niya yan kahit hindi ganun kagaling. Pero on the go po siyang sumayaw. So, ang ibig sabihin, pag sumayaw si Ben, nagtatakip na kayo ng mukha. Hindi naman kasi video kayo nakaganon na siya. Ganon na siya. Ano pa, magaling pa kumanta. Hindi pa namin. Oh, parang yun po ang pinaka number 1 na tinataguan niya. Pag kumanta. Pero pag sayaw po, medyo okay Medyo po. okay pa siya. Kahit 1-2, 1-2 na po yung step niya. Pwede po bang makahingi ng konting background lang sino si Ben de Guzman bilang ordinaryong tao ng Tuguegarao City? Before I entered politics, mahilig akong mag-basketball, simpleng buhay. Actually, before I entered politics or nung nagsabi ako sa family ko na papasok ako sa buhay, mga kulay na mundo ng politics ay ayaw nila. So, kahit na medyo may means naman kami, pero still, yung simpleng buhay lang ang pinapangarap natin. Importante makakain na ng 3 beses sa isang araw, mabili din yung mga gustong bilhin. So, yun lang ang buhay ko. Sabi ko nga, kung pwedeng ibalik kung may time machine tayo, baka ibabalik ko yun, simpleng buhay pa rin. Buhay pa rin. O nga, Mayor. Acting. Acting mayor. Oo. Sa kwento nga ng mga tao mo, sa sobrang sikre, sardinas daw ang gusto mo eh. Oo, masarap ang sardinas, di ba? Yung igisa mo lang siya sa sibuyas, ayos na yan. And of course, masarap kumain sa mga turo-turo, karinderya. Oh. Bukod sa mura na, masarap pa. Sa sobrang dami ng trabaho mo, sa maghapon nandito ka na, minsan gabi, kausap mo pa mga taong Yun, kailangan kausapin. Yung obligasyon din sa mga, alam na mga taga-Tuguegarao, yung obligasyon namin sa gabi, umiikot kami. Oh. Paano mo na oras mo para sa pamilya naman? Yeah, yan ang mabulat na tanong mo yan. Very thankful ako at I have a very understanding na wife and of course yung 3 ko pong anak na talagang naintindihan nila na nabawasan na yung time ko sa kanila. Naintindihan naman nila dahil nga kaya nga sa amin as a public servant, talagang masasacrifice ang time mo sa family. Pero okay naman kay Mrs. Okay naman, minsan may tampo din yan. Oo, hindi mo maiwasan, especially nun hindi pa tayo public servant. Minimum once a year nag-abroad kami. Minimum yun.
Ngayon, lumalabas sila, hindi din ako minsan nakakasama. At yun na nga, minsan umiiyak din ang wife ko dahil nga may time na hindi ako sumama kasi kailangan ko din bigyan pansin ang mga kababayan natin. Tapos yung mga katunggali namin, binigyan ng ibang meaning. Sabi ko, huwag kang magpa-affect dyan. Dahil alam naman natin na kahit anong gawin natin, may mga sasabihin yung mga katunggali natin sa politics. Ang importante, hindi naniniwala ang mga kababayan natin sa mga pinagsasabi nila. So, paano bumabawi ang isang Benben de Guzman sa pamilya niya pag may pagkukulang? Siguro pag mga special days naman, I see to it na kasama ko sila, pero ganun pa rin hindi maiwasan na pag maraming tumatawag o nagte-text na kailangan aksyonan. Nung kausap ko yung mga matatagal mo ng staff, sir, marami sila naikwento eh. Number one, mahilig ka mag-gym. Medyo alam ko kaya yan. dapat mag-gym ka na, Sir M. Medyo lumalaki ka na. Kailangan bumalik. Number two, mahilig ka daw sa basketball. So, medyo talagang fit. Oo. Malala mo, sinabi ko before I entered politics, yung pinagkakabalaan natin yung Tuguegarao City Basketball Club. Ngayon nga, nami-miss ko na rin makipaglaro eh. So, walang time na talaga. Binibiro ko sila, bibiruin ko na rin po kayo. Bata pa tayo, maganda pangangatawan, medyo hindi ba tayo, ano ba yung mga copy secrets natin? Meron pang mga na nagpapa-autograph na sa'yo ng mga kababaihan dyan? Wala naman. Actually, I'm doing this is for myself. Ito, hindi natin maiwasan. Pag may mga invitation sa amin, syempre, kain, or minsan shot, inom. So, kailangan natin i-balance din. Kailangan kong mailabas yung mga mag-ipawis yan mga yan, yung mga alcohol. Ako kasi, I won't promise heaven and earth. Ang pinapromise ko lang, or ang pledge ko lang madalas kung ano lang kaya kong ibigay. Hindi ko sasabihin, hindi ako nagpapaasa. Kung itong hihingin niyang tulong, ito lang ang kaya kong gawin, yun lang ang sasabihin ko. Wala nang bulahan. Wala nang bulahan. Huwag na tayong magpaikot-ikot. Kasi ano na ngayon, hindi na kayo, matatalino ng mga botante ngayon, hindi mo na kailangan makipagbulahan sa kanila. Oo. So maraming salamat po, Acting Mayor Benben. Maraming salamat po, sir. Thank you din. Gaya po ng sinabi kanina ng interview natin ni Mayor Benben, na hindi po natin pwedeng iasa lahat sa city government. Tayo po mismo taga Tuguegarao, kailangan natin umaksyon. Gawin natin ang parte natin para umunlad ang Tuguegarao City. Ito po si Kuya M para sa Usapang Iba Na. Hanggang sa muli.